Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Tumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Tumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang na nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan aldaw ning Martes, petsa 10 kang bulan ning Hunyo 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Ang sa indong lingkod mga tugang, live na live di sa mismong istasyon kang DCGB. Wala po ako duman sa sakuyang kwarto at day po ako nag-record, nagkaigwa ko ning panahon. Ano? Sa aga, day ako magkakaigwa ning panahon, taigwa po akong appointment. Kaya mag-iribahan kita ngunyan live na live. Ano? So, abangan samahan ninyo po nindo ako, ano, ibahan nindo tabi nindo ako sa tuyang programang alauna hanggang alas 2, ano, magkumustahan kita. At by the way, pwede po kamo mag-message sa kuya sa mismong DCGB News Online at the same time doon sa 0925-811-3851. Yung 0966-533-8475, day ko po dara. Ano, sarong cellphone ang dara ko. Bakit, Father Butch, dala-dalawang cellphone mo? Yung bagata, may saro sa Globe, may saro sa Smart. Ano? At siyempre, yung ba kaya, bako man dual SIM kaya ang sa kuyang cellphone. Ano? So anyway, mga tugang, mag-iribahan kita. Kumusta mga tugang? Diyan pala sa inihong sa Santo Domingo, takadakol kita pala nagdadaog dyan, ano? Mga nagdadaog sa tuya, yung mga dyan sa ito bagang ano ito, Fidel Sortida, Barangay 2 sa Santo Domingo. Ala ko kasusurong aldaw dyan kila, and by the way, condolence pala kay Shirley, ay Shyler Balidoy, ano, sa iyang papa ay Lolo ay sumakabilang buhay na pero 101 years old. Pina-birthday pa bago naghali digdi sa kinabaan. Nag-birthday muna siya. Magayunon, ano? Sana arog mangkal ang sa tuyang buhay. Kaya tamaan nun tabi ang sa tuyang buhay, gusto ning Diyos na kita gabos mabuhay. Ano? Habo man ning Diyos na kita magadan. Gusto ning Diyos na kita magkaigwaning maray na buhay. Kaya nga tinawang kita ng 10 utos. Yung mga utos na yan parang sa ikabubuhay natin na matuninong. Yan, ano? Importante mga tugang iyan. Kaya sa aga yata ang lubong ito mga alauna, no? Kaya pitsa 11 diyan sa Santo Domingo Parish Church, ano, yung lolo ni Shyler Balidoy. Kaya binabati ko po yung mga Balete family, Balidoy family at mga taga diyan yaon sa ito yung Sortida sa Purok 2. Yan. And of course mga tugang, ang satuyang pag-urulayan ngunyan mga tugang, siyempre, ano man ikakarahay, ano? Yan. And by the way, sa mga mag-graduation, yan, ano? Happy graduation po. So, dyan sa UST Legazpi, tapos na po sa elementary, elementary, high school, completers, and grade 12, noong nakaraang, June 5, yun. Kaya sunod-sunod din po. At sa 30 naman, sa Friday, yung pong college yun. Graduate school, College of Law. So marami po, siguro mga more than 1,000 ang magagraduate dyan. Kaya
Pero sa aga, igwa po ning Baccalaureate Mass sa UST Legazpi alas 9:30. So yun po. Kaya happy graduation po sa gabos na magsisipagtapos. Sana po wag niyong kakalimutan ang kasabihan na totoo may pinag-aralan tayo pero sana wag mawala ang modo. Sabi nga, may pinag-aralan man sana, edukado, pero daing mudo. O yun, may problema. May mga nagtapos, pero wala naman modo. Alam mo, may mga mabuti pa ngayong hindi nakapagtapos ng pag-aaral, pero sabihin natin hindi man sila edukado o graduado, pero sasabihin ko mga tugang, sila po ay may modo. Yan importante, may magayong ugali, Kasi hindi mo pwede pagyabang ang kaalaman mo. Alam mo kung bakit meron kang kaalaman, meron kang karunungan. Ito ay dapat nating gamitin sa paglilingkod sa kapwa. Hindi po alam bakit nag-aral ka na abogasiya. Parang saan? Pagkakwarta? Hindi. Parang ipagtanggol at the same time. Sabi nga ang katarungan, ipaglabang natin ang katarungan. O halimbawa, nag-aral ka ng pagiging doktor, para magkapera, hindi po. Parang sa ganun, maging katulong ka sa kalusugan ng tao. Parang maiwasan ang sakit at malunasan ang sakit. Ganun po yung mga tugang. Ikaw, naging pare, Father Boots, ikaw ay maglingkod. Sa pamagitan ng pag-dispense mo ng mga sakramento, sa misa, pakumpisal, ganun po yun. Parang ipamahagi si Kristo. So, ganun po mga tugang na mahalaga yan. Kaya sana wag nating kakalimutan the very purpose why did we pursue our degree. Halimbawa, maging sundalo ka. Bakit maging sundalo? Parang ipagtanggol ang bayan. Pagkatapos, hindi mo pala pinagtatanggol ang bayan. Ikaw pa ang nagiging sanhi ng kaguluhan sa bayan. Problema po yan. Kaya sana yung mga nagsipagtapos na yan. Lalong-lalo na nung nakarang araw, sabi ko, yung mga nagsipagtapos sa Catholic school, yan ang problema minsan. Alam mo, gusto kong i-share ngayon sa inyong mga tugang, ito nga na sinasabi na, ito baga mga tugang na, igwa kong sinadigyan sa grupo namin na, bakit itong ano tawag nito? Yung, ibang mga galing sa Catholic school na sana sila po ay maging sabi nga galing sa Catholic schools, pero ano nangyari? They went to Catholic schools, but when they go out, they lost the Catholic faith. They do not practice the Catholic faith. Ano kaya nangyari? Alam mo, kaya nga dyan sa UST Legazpi, sinasuggest ko sa amin kasi may strategic planning kami, pagkatapos mga off-plan, sinasuggest ko, at least yung elementary, high school, yung high school, junior saka senior high school, ibalik natin yung mass cards na yun. Kasi alam mo, nagmisa po ako doon sa Manawag, Pangasinan. Pagkatapos ng misa, may lumapit sa akin na estudyante, nagpapirma. At nagpapirma, bakit? Father, kailangan magpapirma kasi ito po ay mass attendance namin. Well, maganda po yun. Maganda yun kasi parang yung bata, maging ugali niya na tuwing Domingo, tuwing Sunday o Linggo ay magsimba. Maging ugali. Kasi ito po ay tinatawag natin habit forming. Ay kung halimbawa, galing sa Catholic school, hindi na nga nagkakaroon ng everyday mass sa Catholic school, pagkatapos hindi pa nagsisimba tuwing Sunday. Ano klaseng yan? Matas ang marka niya sa religion. Ang taas-taas, 99.9. Wow, grabe. Pero pagdating sa practicality, wala naman, hindi naman na siya nagsisimba. Pag Sunday, minsan, mabuti na lang sa eskwelahan, minsan merong First Friday Mass, nakakapagsimba. Pero pag ordinary, wala na.
So, ano pang magandang gawin natin? Ano bang intervention? Sabi ko, ang intervention yan, ibalik natin yung mga nakaraan na magandang kaugalian. Alam mo bakit yung mga magagandang kaugalian ay hindi na isinasagawa ngayon? Ano ba? Alam mo yung mga masamang kaugalian, yan ang binabalik tayo, ay naku, pabayaan mo lang, Father, pabayaan mo na lang. So, sa pagpapabaya, ang nangyari, nawawala ang paniniwala. O, tandaan po ninyo yan. May tugma pa yan. Sa pagbabaliwala, nawawala ang ating paniniwala. Yan mga tugang importante. Kaya ibalik natin yun, magandang kaugalian. Yun, sabi ko nga, natin, paglagay ulit tayong mass attendance. So, i-obligay natin. After all, nagsisimula naman talaga yun eh. After all, it's a Sunday obligation. O sa simula, obligasyon yun. Pero later on, it will turn into a devotion. Oh, so nagsisimba ka na, kusa na yun. Kasi naging ugali ko na parang sinasabi mo, Father Butch, parang something is missing pag hindi ako nakapagsimba. Totoo nga naman eh. Something is missing. Okay? Your sanctifying grace. Yung grasya nawawala. Kaya nga, maganda po ito. Kaya sabi ko, awan ko kung aaprubahan yan o hindi. Pero that is my intervention. Nasa kanila po yun kasi hindi naman po ako talagang mag-a-approve niyan. Ako lang ang para bang akong naghahain. Parang sa Senado o sa Kongreso, ihahain mo yung bill o batas na ganito, sana may ganitong policy, ganito sa mga estudyante. Na yung mga Katolikong estudyante, o kung hindi ka Katoliko, kung Protestante ka, mayroon din. Magpunta ka rin doon sa born again mo. Halimbawa, kung ikaw Muslim, pumunta ka rin doon sa mosque mo. So, maganda po yun. Sabi ko nga, mga tugang, dito sa UST Legazpi Hospital, UST Legazpi Hospital, kasi dati nasa hospital pa ako, ngayon nasa university na po ako. Ako po ang director ng campus ministry, at the same time chaplain. Ito ba sinasabi ko? Na sa simula, obligahin natin yung mga bata. So, sabi ko nga, of course, dito sa UST Legazpi, may mga, hindi lahat mga Katoliko ang nag-aral dyan. Meron akong kaibigan dyan, born again. May kaibigan ako, Seventh-day Adventist. May kaibigan ako, Muslim. Wala problema yan. Sabi ko nga, ang importante, pag nag-graduate ka sa isang eskwela na yan, na Catholic school, at least napapractice mo yung pagiging Muslim mo, magpakabuti kang Muslim. O ikaw naman Kristiyano ka, o born again ka, sabi natin, magpakabuti kang born again. Ikaw Katoliko, magpakabuti kang Katoliko. Pagkatapos ang nangyari, pagkatapos mo mag-aral sa Catholic school, hindi ka na nagsisimba, hindi ka nagkukumpisal. So, mga indicator po kasi siyempre mayroong tinatawag tayong behavioral indicator, yung may sabi key result area, strategic planning, pagkatapos yung KPI, key performance indicator, dapat something measurable. Of course, we cannot measure something spiritual, but at least we can measure something external. Ano yon? Pagsisimba. I-check mo yon. I-check. Halimbawa, pag Sunday, o estudyante, pag Monday, dapat i-follow up din ng eskwelahan po yan, ng Catholic school. Halimbawa, yung Catholic school, pag Monday, i-check nila yon. Noong panahon kasi, nasa Madre po ako, sa Dominican sa Tigaon, Santa Clara Academy. Ngunyan, Siena College of Tigaon na. So, talaga, every Monday, nagsasubmit kami. Check attendance sa religion. So, actually, naging ugali. So, maganda po yun. Sana wag nating kalimutan po yun. Kasi nangyayari nga, pagkatapos ng nakapag-graduate sa Catholic school, ano nangyari? Non-practicing na siya. Yun ang alam mo, nalulungkot po ako dyan. Kasi, dati, sa Catholic school, medyo a little practicing. Pero pagtapos ng Catholic school, non-practicing Catholic na siya. What happened to the Catholic school? Father, ang Catholic school kasi parang pang-academics lang yan. Academic excellence, pero hindi talagang Catholic values. Ganun ba? Anyway,
Sino po ang gusto tumawag lang po kayo sa akin sa 0925-811-0925-811-3851. Pag-usapan po natin ito. Ano nangyari sa mga Catholic schools? Catholic schools, pagkatapos dati nag-Catholic schools, estudyante Katoliko, pagkatapos ano nangyari? Non-practicing na. Hindi lang iba dyan. Hindi lang non-practicing ang iba dyan. Mabuti lang talaga mag-practicing. Congratulations po sa mga nagpa-practice. Pero sa mga hindi nagpa-practice, what happened? At the same time, ang iba naman, hindi lang non-practicing pa. Ay, nahikayat ng born again, nahikayat ng ibang reliyon. What happened? Ano ba ang nakuha ninyo sa Catholic schools? Yan po ang tanong ni Father Boots. So kayo po nag-aaral sa Catholic schools. UST, St. Agnes, Santa Scholastica. May Santa Scholastica ba dito? San Rafael. O kayo mga nakikinig dyan sa mga Catholic schools na yan, Catholic universities. Mabuti daw sa BU, everyday may misa eh. Tama ba? Yung mga diyan nakikinig po diyan, po kayo, mag-share kayo experiences ninyo sa Catholic schools. Ano po ang nangyari? Why not practice now nung naging Catholic schools kayo? Okay, nagkukumpisal pa. Mabuti sa UST talaga, we make it a point sa UST Legazpi, talaga ako bilang director from elementary, high school, college, lahat po sila nakakapagkumpisal every year, once a year. Ang dami po yun. Lahat po yung pinakukumpisal namin. At the same time, nagkakaroon sila ng recollection. And then yung graduating retreats. Yun po. Pero again, I am sad to say, na nalulungkot akong sabihin ito, after all those years, after all those practices in this Catholic school, what happened next? Yan ang tanong ni Father Boots. Okay? Ang oras sabi ko yan, 19 minutos, makalipas ang 1:00 ng hapon. Figaro. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sinstanalo promo na. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Sinstanalo promo na. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Okay. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP ngunyan aldaw ning Martes at sa tuwing aning pinag-urulayan dahil sa mga pagtatapos may mga eskwelahan, of course malapit na naman sa public school yata by June 16 na may pasok na or sa 23 itong June na to may pasok ng ibang mga eskwelahan At alam ko sa for example sa Cavite o sa ibang eskwelahan may pasok na sa ibang eskwelahan, ibang university. Yung sa University of Perpetual Help sa Molino o sa Las Piñas, at least may pasok na yata sa June 23 itong ngayong June na to.
Ano? Pero sa iba, sa UST, sa August pa kami. Ay wala pang definite, pero mga August 7 yata or August 6, whatever, pero wala pa. Ano, pero hindi ko po alam sa ibang eskwelahan kung kailan ang pasukan nila, kasi ngayon magkakaiba-iba ang enrollment, iba-iba ang opening of classes ng mga estudyante. Pero ngayon, anyway, marami po ang nagsisipagtapos. Kanina nga narinig ko kay Angel, doon sa may eskwelahan na nag-graduate ngayon, somewhere in Lidong yata, So but anyway, mga tugang, iyan ang pag-ulayan ta, So marami nagsisipagtapos ng pag-aaral. At the same time, mga nagtapos din sa mga college, pero ang tanong, pagkatapos ng nag-aral ka ng college, so may trabaho ka kaya or dadagdag ka sa tinatawag na listahan ng mga unemployed? Yun, unemployed, So walang trabaho. So yan para bang may mismatch, mismatch. Kadakol ang nag-graduate, pero pagkatapos nang nag-graduate, they landed nowhere. Parang mas maganda sana yun, may job placement na pagkatapos mag-graduate ka, may talagang patutunguhan ka. Importante sa buhay yan may patutunguhan ka. Yan. Anyway, yan ang sarong pag-urulayan tamang girara. Pero kung yan pinag-urulayan tamang girara, iniho, ini kasi bilang ako ay nasa Catholic school, nasa sabi nga UST, University of Santo Tomas, Legazpi. Ako po kasi na-assign na po ako sa maraming school. The first assignment ko when I was newly ordained, I was assigned in UST Manila. That was 1984. Bago na para, I was ordained 1984. And then barely a year old priest, I became the parish priest Duman. So yun nga ni mga tugang sa UST. And then I was at the same time nagtatrabaho ko sa parish o sa parokya. At the same time I was the spiritual director of the Office of Student Affairs, Culture and section Office of Student Affairs and Culture. Yun, may culture yun, mga tugang. So, well, that was that year na talagang yung student activism, very naramdaman ko yung mga LFS na yan. It sounds na naramdaman ko talagang mga rally, strike, nandun pa yung panahon na yun. But anyway, ito na nga naging director din pa ako ng Angelicum College, naging director din po ako ng Aquinas University High School nung panahon ni Ma'am Binamira, si Ampi Amparo, may she rest in peace, and also si Ying Bobadilla, he also rest in peace. So mga tugang, anyway, nasa school talaga ako. At ngayon balik uli ako sa eskwelahan. Kasi dati, for 12 years ng 2013 hanggang last year, ako po ay na-assign nung bumalik ako dito sa UST o sa Legazpi, ako po ay na-assign sa hospital. So, sa hospital. So, yun, mga pasyente naman po ang aking mga inaatupag doon. Binibisita ko araw-araw. At kaya siguro kung kayo ay nandoon nung panahon ng 2013 hanggang 2025, 2025, 24 pala, 24, ako po ay umiikot talaga. At isang ginagawa ko dyan, yung pagpapakumpisal, at pagbibigay ng anointing of the sick. Pero madalas po, kasi madalas po yung pinibigay ko kasi naniniwala po ako sa pagkukumpisal, forgiveness brings healing. Yun. Kaya yan po, yan. Ngayon, nasa eskwelahan. So, ang aking emphasis, dalo naman dito nga sa UST Legazpi, ang tinatawag kong approach. Ano yung approach ni Father Butch sa campus ministry? Ito na po yun. Incarnational. Ano bang masabi incarnation? Incarnation, okay. Incarnation, the mystery of incarnation, when God became man. Okay? So in other words, sa approach na to,
ang ipahiling ta, yan, number 1, pag incarnation kasi nahiling, made visible. God made visible in Jesus Christ. Tandaan po natin yan. God was made visible in Jesus Christ. He was born. Kaya God Emmanuel, God is with us. That is incarnation. And through Mary, of course, Mary gave the body to God. Parang pinahiram ni Mama Mary ang kanyang katawan, parang sa ganun, ang Diyos ang magkaroon ng katawan. Magkatawang tao ang Diyos. That is incarnation. Kasi nagtatanong, ano pa, Father, ang incarnation? Simple lang po yun. Ang Diyos nagkaroon ng katawan. At pagdarog ng katawan po, naging visible, nakikita. Ang multo hindi ko nakikita kasi invisible po yan. Spirit, hindi mo nakikita. Pag sinabing, tinatawag natin, may katawan, nakikita mo siya. Nahahawakan mo siya. Ano? So, at the same time, nagiging tangible siya. So, ibig sabihin, dito sa, ang approach ko kasi, dito sa UST Legazpi, campus ministry, bilang director, incarnational. So, ibig sabihin, ipakita natin, ipadama natin ang Diyos. Kaya yung tinatawag spiritual formation. Ano? Ipadama natin spiritual experience. Ano? So, mahalaga po yun. Ipadama natin ang Diyos. Ano? Nakikita, naririnig, ano? Pwede mang makausap. Kasi tangible niya eh. Di ba? Nakausap ng tao si Jesus. Si Jesus ay Diyos. So, yung ibig sabihin yan, ano? Incarnational, nakakausap, accessible. Yun. Kaya tingnan mo, even up to now, God is accessible to us. Paano? To the church, to the sacraments. Yan po napakaliwanag, ano? So, yun dapat ito po ang hamon sa atin na mga galing sa Catholic school, estudyante na galing sa Catholic school, ipadama po natin ang Diyos. Ano ibig sabihin? Tingin mo nga naman, kaya pala, Katoliko pala yan. Ay kaya pala, nag-aral pala sa Catholic school yan. Tingnan mo ugali niyan. Oh, ang ganda. Hindi yung, nag-aral sa Catholic school, tingnan mo ugali. So, in data. Makulugon pag nadawag ko yan. Ano? Makulog talaga yan. Pag nadawag mo sa salong tao na galing sa Catholic school, para mura. Tingnan mo, dapat pag galing ka sa Catholic school, paladasal ka. Pag galing ka sa Catholic school, magandang asal mo. Yun iba Father nakikita ko sa iba pala At the same time, pag galing ka sa Catholic school, hindi ka mandaraya. Ano? Hindi ka kurakot. Yun ang problema. O galing ba sa Catholic school yan? Karamihan sa nangyari sa atin, ano? Ang daming mga leaders natin nanunungkulan galing pa rin sa matataas na Catholic school. I can mention, for example, galing sa UST, galing sa Ateneo, galing sa Lasal, galing sa mga Catholic school na magaganda. Tinalo pa ng mabuti pa itong galing sa public school, ang bait, masunurin, pagkatapos hindi madaya, mapakumbaba. Anong klase? Anong pinapahiling natin? Ibig sabihin, we were not able to incarnate Christ. In our school, we were not able to incarnate Christ. Hindi mo na isabuhay si Kristo sa buhay ng nag-aaral sa eskwelahan. At the same time, kaya nang lumabas ka sa Catholic school, di wala kang Kristo. Kasi nga, sa simula, hindi mo na isinasabuhay si Kristo. Yan pang hamon sa atin. Kaya sana, let us incarnate Christ. Kaya pag galing ka sa Catholic school, incarnated ka na. Ibig sabihin, Christ is incarnated in you. Nahiling ko ang Diyos sa imo, Father Butch. Nadanangog ko ang Diyos sa imo, Father Butch. Namamatian ko sa imo ang Diyos, Father Butch. Arugang kaan. Bakunian, yan ki Father Butch. Di ko man namamatian ang Diyos sa iya. Tingnan mo iyan. Malupit. Bako mapagpasensya, mayabang, bako mapagpakumbaba. Namamatian kaya ang Diyos
sa mga taong galing sa Catholic schools? Yan po ang tapot ni Father Boots. Anyway, ang oras timing ko niyan, 32 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Babalik nila si Father Boots. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. Ngunya na daw ning Martes at sa tuyang tinatalakay what happened to our Catholic students after having gone from Catholic schools, Well, there are also model Catholics, masasabi natin na talagang nag-graduate sila sa Catholic schools at talagang isinasabuhay nila, kaya nagiging silang youth leaders. Congratulate ko po ang mga youth leaders sa parish na yan, I have also encountered mga youth leaders dyan, And of course, yung may mga graduate school, nag-graduate sa Catholic school, galing daw sa ganito, tapos ngayon naglilingkod sa simbahan. Yan ang napakaganda. And by the way, gusto ko pong batiin si Edwin Magalona. Good afternoon, Father, watching from Manila. And of course, mayroon message po dito. Si 7560, sabi niya, Benedicite, Father. Father, I am saddened with our students nowadays po. Tama po kayo. Nung nag-graduate na po yung panganay namin sa isang Catholic school, struggle po ang pag-aya ko sa kanya na magsimba. Yun. Alam mo, minsan na-encounter ko po ito sa mga estudyante kahit na nag-aaral po sila sa
I can tell the sin but not of course the sinner. Of course, student, estudyante po yun mga sinasabi, Father, hindi ako nakapagsimba kasi, Father, masyado kaming fully loaded kami, Father, sa aming mga academics, akad. So, sabi ko sa kanya, Nene, Nonoy, sinasabi ko, Nene, Nonoy. Sabi ko sa Inda, alam mo, maganda, totoo, ano ka nga sa akad, ano ka, you are struggling with your academics, lalong-lalo na, kaipuan mo si Jesus, because Jesus is the truth, and Jesus the best teacher. So, kailangan mo nga magsimba kasi doon mo makukuha lalong-lalo na ang wisdom and understanding. Because, remember, last Sunday, we just celebrated the Pentecost Sunday and remember the 7 gifts of the Holy Spirit. Understanding, wisdom. So, magsimba ka at matatabangan ka ng kagurangnan. Matutulungan ka ng Diyos. Yun. Alam mo, sabi ko sa Inda, huwag mong sasarilinin ang problema mo. Sabi ba ni Lord, entrust all your cares to me. Cast all your burdens to me. Sabi ba ni Lord, come. Halik kayo mga napapagal sa buhay and I will give you rest. Yun, importante mga tugang yan. Pero anong ginigibot na? Sa halip na maghagad kita ng tabang sa Diyos, lalong lumalayo tayo sa Diyos, paano kita tatabangan? Yun. Alam mo, sabi ko, maliwanag po ini, importante. Dahil ko talaga piglilingawan iyan. Sabi ko, yan siguro parang motto. Dapat ang isang estudyante, importante ining tulong bagay na ini. This will be your guarantee for success. This will be your formula for success and even for holiness. Number 1, ang importante mga tugang, dasal. Hindi pa din aral. O sige, kung aral ka ng aral, wala namang dasal. Pwede naman palitan aral. Pero alam mo, dasal ka muna. Bakit? You have to be first connected with God. You have first to be connected with your purpose because God gives the purpose. Dasal muna. Hindi pa din aral. O sige. Kaya marami mga tao ang tatali-talino, ang tali-talino, pero makikita rin walang modo. Ang talino, ang yabang. So hindi po, kasi ang talino natin, hindi pwedeng ipagyabang yan. Ang talino natin, dapat gamitin yan sa paglilingkod, sa pagmamahal. Hindi sa pagyayabang. At tandaan po natin, may nabalitaan na po ba kayo na summa cum laude, summa, the highest na po yan, summa cum laude. Pagkatapos, ang daming medalya pa, nakuha niya yung mga award, hindi lang may academic award, ang dami pa niyang award. Siguro mga 50 medalya ang nakuha niya. Pero ano nangyari? Nang inilibing siya, sinapa po ba yung mga medalya sa kabaong? Nakakita na ba? Ako po, matagal na po ako nagmimisa sa sa mga patay. Actually, mamaya alas 4 may misa naman ako sa patay. Tingnan mo yung patay. Kahit napakayaman, yung kanya bang mga pera, mga dolyar, sinama ba doon sa kabaong? Wala po. Wala kang madadala kundi ang kaluluwa mo lamang. Kaya tandaan po natin, alagaan po natin ang ating kaluluwa. Hindi lang po ang ating katawan. Hindi lang ating mga isipan, kundi ang ating kaluluwa. Yun, alagaan po natin yan. Ang kaluluwa natin, alagaan po natin yan. Kasi importante po yan. Kaya nga, dasal, aral, at mabuting asal. Alam mo, itong 3 bagay na ito, gawin mo ito, siguradong you will have a beautiful life. Nagdarasal ka lagi, nag-aaral ka, aral sa buhay kasi we have to be a lifelong learner. Hindi pa tapos na po ako mag-aral nag-graduate na po ako. Tapos na po master, doktorado na nga po ako. Ang pag-aaral po is not simply within the 4 corners of the classroom. No po. Araw-araw. Kaya life, study life. Learn about life.
Ano? Ang problema sa atin, we learn how to count, we learn how to read, and to write whatever, but you don't know how to live. That is very important. The very subject is life. Ha? Yan ang problema natin. May subject Father Boots, may subject pang life. May subject life. O yan na nga ang problema dito. Tandaan po natin, our experiences are our lessons. The world is our teacher. Ano? What do we learn? Kaya lifelong learning. Kaya we have to be lifelong learning. We have to study and learn about life. How to have a good life. Yun. Pinag-aralan ba natin yan? How to have a good life? Number 1 pa, huwag mong kakalimutan ito. To have an eternal life. Yan. Nakakalimutan natin yan. To have eternal life. Mabuhay na walang hanggan. Yan ang pag-aralan natin. Kaya, dasal, aral, at mabuting asal. You will have a good life. Ano? Kaya sana sa pag-aaral natin, wag nating kakalimutan ito. Ano? Yung mga tugang, alam mo, tamang-tama doon ako may nakita ko kasi, share ko din po ito. Share ko po na sinasabi ko sa mga kakilala ko. Ito po sinasabi na, bakit daw sa mga Catholic school ay nangyari natin, ito po basahin ko mga tugang. Several factors contribute to former Catholics leaving the faith after graduating from Catholic schools. This include the perceived failure of the church to meet spiritual needs. Yun ang tanong. Do we provide them spiritual? Kasi they need spiritual. Do we provide spiritual services? The influence of the college environments. Siyempre, the decline of religious practice in the families. Again, babalik po sa mga pamilya. The decline of the religious practice in the families, concerns about the church stance on certain issues. Yun. Ito na lang. Spiritual needs not being met. Bakit hindi ka na naging Katoliko ngayon? Kasi Father, sana Father, papag-aralan ko ang tungkol sa Diyos Hindi ako nabibigyan ng pagkakataon. So, napunta na pa ako sa born again. At least nagbabasa ng Bible. Yun. Significant percentage of former Catholics, especially those later become Protestant, report that the spiritual needs were not adequately addressed by the Catholic Church. Yan, may pagkukulang talaga tayo, no? Kaya kinakailangan nating catechists, kinakailangan nating evangelizers, kailangan natin religious educators, kailangan po natin yan. This can include feeling disconnected from the faith, lacking sense of community, or feeling of church teachings were not relevant to their lives. O yun, parang ganon. Na number 2, malaki din po ito. The influence of college environments. Influence siya na makasama. Lalong-lalo na sa mga kaibigan na ganito. Mabuti kung may kaibigan kang Kristiyano na dinadala ka sa simbahan, dinadala ka kay Kristo, hindi ka dinadala sa bar, hindi ka dinadala kung saan-saan, kundi hindi ka dinadala sa droga, kundi dinadala ka kay Kristo. Yan po, influence yun yung pagdating sa premarital sex, yung ganito. So, dito po, mahalaga ito Many students experience a shift in their faith during their college years, often due to encountering diverse perspective and challenges beliefs. Okay? So, yun po. Number 3, decline of religious practice in families. So, mga pamilya po, wala na hindi tulad ng panahon na ang bawat pamilya noon, kami speaking of our family, tuwing 8:00 ng gabi, nagdarasal kami ng rosaryo. Ito mga pamilya kaya ngayon, pagdating ng gabi, kanya-kanya, kanya-kanyang gadget. So, ano nangyari? So, decline of religious practice in families. Some families may not actively practice their faith. Maganda po yun. Sana yung pamilya nagsisimba tuwing linggo, sama-sama. Leaving the burden of religious education solely to the school. Hayaan mo na sila, sister, magturo tungkol sa religion.
Yung mga parents, they just abandon. Mali po yun, ano? So without, tandaan po natin, without a strong family foundation, totoo yan ha, kahit sa mga na-encounter ko mga nagpapakamatay, ay, ang problema, pamilya rin eh. Nung sa retreat nga naawa ko doon sa estudyante, iyak ng iyak. Bakit? Yung talaga, family problem. Hindi masabihin na broken family, kundi sabihin natin na family problem. Students may be more likely to distance themselves from the church after graduating. Yun, nagsimula na yun. If you distance yourself from the church, unti-unti lang mawawala. Okay? Anyway, babalik ko si Padre Butch pagkatapos ka na pagirumdum. Ang oras tayo ngunyan, 47 minutes after 1 o'clock. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Okay mga tugang, may natitira pa tayong 10 minutes, At sa ating pinag-usapan po nga itong mahalagang bagay, marami sa atin nagsisipagtapos sa pag-aaral, pagkatapos mag-graduate, nangyari? PMA mo na, pahinga mo na anak, o wala tayong ginagawa, kundi ganun ba yan? Sayang, sana meron tayong mga tinatawag na job placement talaga pagkatapos mag-graduate, meron talagang patutungan, may pupuntahan, kasi kaysa magiging naman na problema sa pamilya. Sana po wag na tayo maging problema. So by the way, gusto ko batiin si Lorna Plaza. Good afternoon, Father Butch, watching from Castilla. And also si Larry Marisa Bungalon Molina. Good afternoon, Father Butch, watching live, FB Live from Timor-Leste. Thank you very much. Yan po mga tugang. Anyway, Larry, keep doing good ha. At ikaw ay maging kasangkapan ng Diyos diyan sa lugar na yan sa Timor-Leste. Alam mo, hindi pa ako napunta diyan, but I was the promoter of Justice and Peace, yung ating promoter diyan, talaga masasabi nila maganda po ang diyan ang pamuhay ng mga Kristiyano. Very good, okay? So yan po. Yan maganda yan. Na isinasabuhay natin ang buhay Kristiyano. Yan naman talaga yung mahalaga, mahalaga sa buhay natin. But anyway, kasubago, sinasabi ko, importante po ito. Isa pa ang bagay, kung bakit nagkakaroon na galing sa Catholic schools na nag-graduate siya, pagkatapos, non-practicing Catholic na siya. Bakit nangyari? Siguro ito po, maraming factors din po. Sabi ko kanina, isa sa mga factor talaga medyo yung family din Yung pamilya no longer practice Catholic practices. Pagdasal na lang. Yung nagdarasal ng rosaryo, wala na rin yun. Yung pagsisimba tuwing linggo. Halimbawa, magandang devotion pa yun pagdating ng First Friday devotion. Naalala ko nung bata pa ako. Dinadala ko ni Mama doon sa simbahan, not Holy Thursday, but Thursday before First Friday, basta tandaan mo, Thursday before First Friday, may Holy Hour. At doon sa Holy Hour, mga tugang, ay habang nag-Holy Hour, nagpapakumpisal. Maganda po ito, maganda yung pakukumpisal na yan. So, maganda po talaga na, kasi ngayon, para bang kailangan kasi natin mga modelo
sabi nga ni Pope Paul VI noong panahon, what the world needs are not so much teachers, but witnesses. Yung mga nagpapatutuo, nagiging saksi. Yan ang kailangan natin ngayon. And then number 5, sabi nga, secular education and the sacred secular. O ano ba yung sacred secular na ito? Some argue that secular education can overshadow the religious aspects of a Catholic school, leading to a weaker faith. Sa halip na pakusugon ang paniniwala, lalong nahihina o nagiging maluya ang pananampalataya. Students may develop a more secular worldview as they gain independence and interact with diverse perspective, potentially leading them away from the church. Ito pala ang problema, Nagkakaroon ng sa halip na hikayatin natin sila sa loob ng simbahan, tayo ngayon ang nagtutulak palabas sa simbahan. Ang dati nga, hindi ba, nung Vatican I, ang pare nakatalikod sa mga tao. Ngayon, ang pare nakaharap na sa tao. Parang pabalikin ang mga tao sa simbahan. Lalo ngayon, ano ba nangyayari? At ang tanong ko naman ngayon, tayo po ba ay nagiging kasangkapan sa pagtaboy o sa pagpapatuloy? Yan ang problema sa atin mga tugang, But anyway, may kasagutan po ang banal na ebanghelyo sa araw na ito. Napakaganda po, na pinag-usapan natin, pero ang Diyos may mensahe sa atin. Ang ebanghelyo sa araw na ito mga tugang ay mula sa ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 5, talata 13 hanggang 16. Madali lang po ini, So noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kayo'y asin sa sanlibutan. Kung mawalan ang alat, ang asin, paano pang mapapanauli ang alat nito? Wala na itong kabuluhan, kaya't itinatapon na lamang at niyayakapan ng mga tao. Yapakan ng mga tao. Kayo'y ilaw ng sanlibutan. Hindi may tatago ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol. Walang nagsisindi ng ilaw at nagtataglay nito sa ilalim ng takalan. Sa halip ay inilalagay ito sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Gayun din naman, dapat ninyong paliwanagan ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang inyong mabuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit. Ito po ang mensahe sa atin ngayon na pinag-uusapan. Kung ikaw ay galing sa Catholic school, sana ikaw maging asin. Ano bang asin? Nagbibigay kahulugan, nagbibigay lasa sa mga taong nawalan ng pag-asa. At ikaw sana maging iliwanag ng sanlibutan. Na nagbibigay liwanag, ilaw sa harapan ng mga tao. Kaya sabi nga ng kata, shine, Jesus, shine. Yun, dapat tayo mag-shine. Upang makita ang inyong mabuting gawa at luwalhatiin ang amang nasa langit. Kaya yun po, paano ngayon iiwanan ko kayong tanong. Sagutin po ninyo ito. Paano ka magiging asin at ilaw sa mundo sa taong ito? Halimbawa, ito po, ulitin ko ito po ang iwanan kong tanong sa inyo. Assignment po ito ninyo, Assignment po natin ito. Tanungin natin ito, paano ako magiging asin at ilaw ng mundo sa mga taong nangangailangan? Sa aking pagtulong, napapapurihan ba ang Diyos? Yun mga tugang. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Ito po giraray si Father Butch Bombase, OP, na nagpapasalamat po sa inyo. Sana ako po ay may naibigay sa inyong kaalaman, karunungan,
at lalong lang hamon. Ito po yung hamon, hamon sa atin na kung saan tayo po ay maging asin. You are the salt of the earth and the light of the world. Yun. Kung ito po ang gagawin natin, kung bawat galing sa Katoliko, galing sa Catholic school, sasabihin nila, I am the light of the world and the salt of the earth. Wow, ang ganda pong mangyayari. Mabubuhay po talaga ang Kristo, si Kristo sa atin. Kaya yun ang po ang hamon sa atin ngayon. Lalo kayo mga nakikinig, sana po tayo po ay maging kasangkapan sa mundong ito. Paano? Magbigay tayo ng lasa sa pamagitan ng ating mga salita, sa ating mga mabuting halimbawa, sapagkat tayo asin at tayo po ay magbigay ng liwanag dahil po tayong lahat ay ilaw. Okay? So anyway, nagpapasalamat po ako kay Bunjing. So thank you very much. Ramir Tanay sa technical, and at the same time siya po nag-IT kasi ang ating kapatid na si Jerome ay nasa training yata. But anyway, mga tugang, importante na si Jerome ay tulungan din natin. So anyway, sa Giraray, ini si Father Boots Bombasi OP nagsasabing, God bless you all and I love you. Tanda na, you are the salt of the earth and the light of the world. Bye-bye. God bless. Bye-bye.